Ayun, sinasabutan. Ay, Ayun, nadali na. Bintot yung kanya. Magandang araw ulit. Andito si Gagamchoy. Ayun. Napasyal sa ngayon. So, suportahan natin mga kagamba, kagaya ng pagsuporta nyo sa amin. Kahit papaano, malaking bagay po sa amin yan mga kagamba. Yung hindi pa po nag-subscribe yan, na nanonood lang po, pakipindot lang po yung pula. Pulang-pula ako. Ayun. Happy birthday tayo, happy birthday. Happy birthday. Malayo pa. Nalay mo ba? Magigiveaway ako pag nag-birthday ako. Arabangan yung announcement niyan. Kaya lang, kada 5 taon bago ako mag-birthday. Pwede mo una tayo? Matagal ako tatanda. Ayan. Ito akin mga kagamba, yung ano. Ito yung mayroon siyang tattoo, ayan oh. Talaan. Gagambang may tato. Shoutout muna kay Sir Takeshi. Binigyan niya ako ng pita ko, ang ganda oh. Ayan. Yun, no? Ayan. Yun. Yan kay Ganda, shoutout kay Sir Takeshi oh. 100 holes ba yan? 100 holes to. Mga kagamba, ayan oh. Takeshi. Ayan, mga kagamba. Sana ako din, 50 holes. Thank you, Peace, joke Sir lang po. Takeshi, sa magandang kalooban mo sa amin. Marami pong salamat. Shoutout muna kay Happy Man, andyan sa harap namin, hindi niyo makikita kasi wala na sa likod. Shoutout ko lang kay Idol Happy mo, papalaban natin yung gagamba niya. Ayan, 4-1 na to. Baka 4-1 naman po ito. magtampo kasi pag di mo sinatot yan, biglang uuwi. Ayan, Ano to? Ayan. Happy Man Line. Happy Man Line. Happy Man. Binigay ni Happy Man sa'yo yan. Hindi. Ayan. Ano yan? So yan mga kagamba, Day. tunghayan nyo na paano yung laban nito. Ayan, hindi na namin patatagalin. Itong sa akin, itim, yung kanya brown. Yellow ta, yellow. Yellow, malamig. Malamig yung kanya, yellow. Akyat na. Ano ba naman, Yun. pasapot ng pasapot pababa. Shout out, Idol Kasapot to, nagpapasapot. Pasapot ng pasapot eh. Yun. Ayan na, magkaharap na sila. Ayan na. Ayun Ayun ang sinasabi sa ula! Ang bilis! Ang pangyayari! Nalaglag yung aking mga kagamba. Iyan o. Nalaglag yung Ayun akin. o. Naku po. Ayun. Ayun ang sinasabi sa ula! Ayun ang sinasabi sa ula. Ayun na. Nalaglag yung akin. Naku, po. nalaglag ulit. Ang galing talaga ng gagamba ni Idol Happy Man. Ang tindi ng hula mo. Parang si Madam Aurel. Alaga mo na yan doon, alaga mo. Aba, nalalaglag yung akin. Ayun na, bumigay na siya. Bumigay na siya. Yan ang sabi sa hula. Okay, laban na yan. Ayun ang sinasabutan. Ay, Ayun, nadali na. Bintot yung kanya. Nabintot. Nabintot Ayun, Nag-epic comeback. Nag-epic comeback. Ang Bumante. ganda naman ng ginawa niya. Nadali. Ayun ang sinasabutan. Ayun, nadali na. Bintot yung kanya. Nabintot. Ang akin pa rin. Lawis na yan doon? Ha? Lawis Pero na. nabintot yung Or kanya, one. oh. Mayo mo, nabenta na sa'yo, pero Mahina ano? na. Nabentot na siya. Nakabawi ba? Binaliktaran yung akin, Ayun po, ang hina po yun sa atin. Anong line yan? Anong line? Ang lakas ng Venom. Anong line yan? Ayun, ang hina na. Oo. Happy Man Line. Yan. Hindi Ang na lakas siya, ng hindi na Venom, siya oh. happy. Ayun Laki o, ng- ang laki ng Ang laki ng katis niya, mga Naku po. kagamba ko, ano? Pero kayo na, laglag. Shoutout pala, Idol ka Venom, ayan. Na Venom po siya. Kung baka sa Tagalog, Ay, na Lason. Shoutout, na- Idol ka Lason. Ayun, oh. Hmm. Mahina na sila parehas, mga kagamba. Ayan. Mukhang tatabla pa yata ito. Ayan, no, pares naggagamot. Nagagamot. Pares bida. Shoutout, Spider Dog. Nagagamot. Ayan. Spider Dog, pa-check up muna ito. Mm. Huwag ka muna uuwi. Ayan. Ayan, oh, punta kami sa clinic mo. Tinig, ayan. Diyan sa may Pasig. Ayan, oh. Ay, lakas pa ng kay tatay. Naku po, delegates. Nako, delegates. Mga delegates ng SEA-Games. Ayan. Ayan mga kagamba, mahina na sila parehas. So, Nagagamot. ano sa tingin mo, Happy Man dito? Judge. Nagagamot pa eh. Judge Happy Man, paano po ito? Paglapitin nyo. Paglapitin daw po, paglapitin. Malapit naman sila. Wala pa isang dangkal eh. Ayan, lumalapit na siya. Yan. Ayan na. Ayan na. Malapit na, Naku gumagapang po. na. Bali, may dalawang laglag na po yung setay, di ba? Bibilangan mo pa yan para sa silang mahina.
Siyempre, para maka-points. Ay, ito, bumalik na tayo sa'yo. Atay tayo dyan. Bumalik na Ito tayo naman sa'yo. nakunin mo. Hindi ko na babalik Sige tayo tayo, yan. okay lang. Bumalik tayo Kung sa'yo eh. ano, ano Bumalik tayo magagawa sa'yo. doon? Aba, tumakbo na yung sa'yo. Naku po. hindi Malayo tayo. na. Hindi siya tumakbo tayo. Naggapang lang pala. Ay, yun. nagapang. Oo. Ayan, sige tayo. Oo. Ayan na. Ayan na. Sinundat. Sinundat. Ayun na, Sinundan, may sinundan, magkano sinundan. Oo. May na sila parehas, oh. Mukhang tatabla ito, ah. Ah. Kita nyo mga kagagamba yung sakmalan kanina? Antindi. Ayan. Sige Oo. tayo. Ilapit lang po namin. Ilapit. Ilalapit lang natin. Papatalikuran na natin yung kay Gagamchoy. Sige, okay lang. Okay lang. Ayan. Sakmalin mo na sa Malin likod mo na. kasi. Yan na. Yan na. Sakmalin mo na kasi sa likod yan. Sige. Huwag ka nang babagal kasi mabagal Ayun na. ka na. Ayun na. Ayun na. Huwag Ayun ka na. nang babagal. Boom! Kabuls! Shoutout. Wala, Kabuls. nasalo ko. Nasalo. Wala pa yon, no, not counted, nasalo. Sige, tutok mo tayo. Tutok mo tayo. Ayan, Ayan. ayan, ayan. Ayan. Yan. Yan, yari ka. Yan. Alanganin parehas. Arehas na alanganin. Ayaw na maglaban. Ayun na. Nagalit na. Ayun na. Nagalit na. Bumilis. Kung patatalikuran. Yan, umarap ka. Kasi kawawa ka naman. Ayan po. Pinapalapit lang. Aha. Parang na kasi silang magkakampi. Parang magkasapi. Shoutout. Idol kasapi. Boom! Kabuls! Naglag po. Nalaglag ko siya. Hmm. Pero kanina nasalo Naglag ko. ni tatay. Pinaglapit na natin Ito na. mga kagamba para hindi na Ito na po. tumagal. Ito na. Yun. Dali na. Woo! Ganun ba yun? Dali na. Dali na. Yun. Alam na kung sino. Wala na Bigyan pa natin ng chance. Sige. Wala, isa pa. Chance. Wala pa eh, hindi pa nagsakmalan eh. Aba, Bumasay doon, lumakas yung kay Gagamchoy. Naggagamot yan eh. Lumakas. Parang si kay Spider-Doc naggagamot. Lumakas. Manggagamot ba yon? Mm. Hinang-hina na ito mga kagamba. Yan. Magkakaharap na naman sila. Ito na. Itong huling salpukan na ito. Hayaan na natin to. Ayun. Wala na. Wala na. Tabla! Ayan na, nangyari. Wala na saputan kasi. Ayan, oh. Tabla daw po, sabi ni tatay. Paano ba yan? Wala na saputan Ano eh. dyan? Panalo ba ako tabla? Makita yan. Hmm? Wala talaga, ayaw na. parehas. Tago mo na yan. At mahina na siya. Po, tinabla po ni Judge Happy Man. Ayan. Ayan. Wala akong sinabi doon. Wala ka ba sinabi? Wala. Oh, sige. Pero sige, tabla na po. Proceed po kami, second fight namin. Ayun. Ito yung akin. Ito yung mga kagamba. Yung pangalawang laban namin ni Gagamchoy, mga kagamba. Ayan. Yung sa akin, parang abuhin na... Ayun. Ayan. Abuhin na abo. Batangas line. Batangas line, no. Batangas line to. Ay, ganon? Jayo ng Kalaka. Yan. Ay, alae. Shoutout, Jayo ng Kalaka. Alae. Alay. Oo, sa amin. Yung mga... Ayun o, sumurkat to. Ayun o, sumurkat to. Aba, hinabol yung akin. Ayun, Hinabol sumurkat ako, bibenta din. Walang ganun. Humarap ka. Ay, may sapot yun. Kaya pala eh. Ayun o, uy, naku po. Kinarating sa'yo. Kinarate ng Masbate. Kinarate Batanggenyo. Batanggenyo eh. Ay, nagulat, patay. Wala, hindi mo bra. Hindi, wala pa yun. Nilaglag eh. Opa, tumakbo yung akin. Op. Nananakot lang yung pala yung akin. Nananakot lang. Ayun o. Tingnan natin maigi mga kagamba kasi kailangan may mabilutan dito at malamig ang panahon. Naku po, wala talaga. Pati hulog talaga Atay, gusto mo palitan ko? Wag na, bibilutan niya yan. Antayin mo lang mga isang taon. Ayan oh. Oo, maliksi yung akin. Ayaw niya. pa rin, no? Wala pa rin. Ano, papalitan mo ba yan? natin. Papalitan niya mga kagamba. Ayun, wala talaga, oh. Patihulog ng patihulog. Mahilig tumalon to. Wala. Sige. Ito yung akin, mga kagamba. Mag-aantay lang siya ng, ng muling ilalaban ni Gagamchoy. Ayan, oh. Patalikuran mo na. Kung kaya mo. Nakagat pa ni stick yung akin, oh. Hindi niya mahuli-huli, eh.
Magpakita naman, nako, hindi mabilutan to, magaling tumalon to. Ano yun tay? Gagambang talon talaga yan tay. Oo. Oo. Nagtakip na ng mukha si Gagamchoy. Nahiya siya doon sa Batangginyo niya eh. Natalikor na nga akin. Ala pa rin, oh. Oo. Alat tay, alat, alat. Alat, inalat si Gagamchoy ngayon. Doon sa content niya, baka sakali mas maganda ang ilalabas niyan. Kagaya sa amin na Happy Man, baliktad. Yung content niya, talo siya. Yung content ko, talo ako. Hindi niya mahawakan, ano? Mahaba rin kasi itong galamin ng isyo, pero kaya natalon eh. Hindi pa, wala pa sa practice. Hindi ka nagja-jogging ito sa heritage. Ano yan? Natagtag lang sa Natagtag lang, natagtag lang to. Natagtag yung mga gagamba ni Gagamchoy. Kasi nagbike ito papunta rito yung mga gagamba niya eh. Lumalaban eh, pumapalag siya oh. Pumapalag yung gagamba ni Gagamchoy. Iyan oh. Kaya lang eh, nagugulat lang niya oh. Kaya niyong gulatin oh. Oh. Nakukuha sa gulat. Oh. Naku, Muntik na, no? big na. Muntik na. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Mga kagamba. Mga kagamchoy. Mga kasakmal. Lungkot. Ah, Hindi tayo pinakita ng magandang laban ng mga gamba natin yan. Medyo ano sila, natagtag. Natagtag yung kay kasakmal. Ay, sumakmal. Wala. Doon naman sa content ni kasakmal. Tingnan natin kung may bibigay na magandang laban yung mga gagamba natin. Mga kagamba. Hanggang ngayon na wala pa rin nabibilutan. Hindi kayo pinakita ng magandang laban. Baka ito pa rin gagamba ko na ito gagamitin ko. Doon sa kay Gagamchoy, kasakmal. Mamaya sa content niya mga kagamba, abangan nyo. Abangan nyo yan. Kaabang-abang. Wala, takbo pa rin siya oh. Magaling manak mo itong kay kasakmal na to. Si ano na to, babaguhin natin pangalan natin, si Katakbo. Katakbo na. Hindi na kasakmal, katakbo na. Katakbo na. Malis tumakbo tinalikuran na nga yung atin. Ayaw pa rin. Talaga tayo? Ala. Papagod na lang yan. Yan. Preserve Silid mo mo na yan. naman. Okay. So, mamaya, abangan nyo yung sa content namin ni Kasakmal. Doon sa content naman niya, mga kagagamba. Abangan natin. Siguro yung gagamba ko na to, ilalaban ko pa rin doon. Si Happy Man, malungkot na. Hindi na siya happy. So yun mga kagamba, ayan, supportan natin to, yung channel ni Gagamchoy. Spidey 92, yung bago natin kaibigan. Iyan, Spidey 92 Si Idol Kabugok. Iyon. Idol Kabugok, si Gampay. Yan, yung mga tropa natin yan, mga Kayakap, si Kayakap. Sila Kayakap. Sino pa? Sila Kahibag. Sila Friend NG. S-Friend DNG. Huwag na si Idol Kabenum kasi ano yun, malupit na yun eh. Hindi ako lang. Abi Bonbon. Yeah, Idol Abi Bonbon, si Viral. Yan, mga kaibigan natin. Sila, yung mga grupo ng Valenzuela, Kadagit. Yan. Sila Kadagit, sila Kasapot, Kabuls, Jasking TV, sila grupo ng mga Laguna Boys. Sila Kabalbon, ayan. Sino pa nga ba? Si Alas TV. Si Gabs. Arak Boy. Yan. Arak Boy. Si Suicide. May suicide pa? Spider Dog. Siyempre si Spider Dog. Ayan, si Spider Dog. Spider Dog, papacheck up muna kami. Alam Spider. Si Alam, si Kasundot. Kasundot. Kasapi. Yan. Si Kasapi. Kahomis. Kasapi, nasa YouTube na si Kasapi. Kasungay. Kasungay, musta ka na? Yan. Si Kasungay, wala na putulan ng sungay. Ano ba? Lakay, apay kapoy. Sige. Ano ba? Ikaw tayo, yun lang po. Okay, so hanggang doon lang mga kagamba. Hanggang sa muli po, marami pong salamat.